So what's up guys? So ngayon dito tayo sa Ambagatanen Beach dito sa bayan ng Agno. So ngayon maglilibot kami dito guys. So papakita ko siya kung paano kaganda dito guys. So dito na tayo. Napagod kami. Nakahanap ng cottage. Ayun. 2 joints. So what's up guys? Dito tayo ngayon sa natupanan to. So kung nakita niyo yun. So what's up guys? So ngayon dito tayo sa Ambagatanen Beach dito sa bayan ng Agno. So ngayon maglilibot kami dito guys. So papakita ko siya kung paano kaganda dito guys. So sulit yung biyahe guys. Galing tayo Eastern. Shout out. Shout out. Ginal Bargato in the house. Yes. Yes sir. So tamang gala lang kami guys. Mamasyal pa kami sa rock formation. 2 days and 1 night kami dito guys. So madami-dami tayong clips na makukuha guys. And check nyo na lang sa channel natin. Don't forget to hit the notification bell and smash the like button. And huwag nyo kalimutang i-share guys. May vlogger kami. So merong mamimingwit dito guys. Ayun o. Uy! Mamimingwit talaga, mamimingwit. 3, 2, 1, smile. So wala na, basa na kami. Basa na guys. Guys, ba't kasi magbi-beach ka tapos nakapantalon? Grabe yan. Ay! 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 Nauli na kami. So pupunta kami dun sa may rock formation dun guys. And iniwasan namin tong mga alon. Kaya dun sila dumadaan. Paano lang maulit yung nangyari kanina. So Commander, kamusta naman Commander? Nagmumuni-muni ka dyan Commander? Ito tayo. So kamay na lang guys. So papasok tayo dito guys. And basa naman na tayo, kaya pasok tayo dito guys. Oh my god! Guys, hindi ata siya guys. Oy! Oy! Oh! Wow! So what's up guys? Yun! Oh, dito oh. Yun oh! Yes! May nabingwit ka na dito? Wala pa. Wala pa. Grabe yan. Grabe yan. So maganda pala dito guys. Oh, basa! Ay, gagamitin ko pa hindi na. Hindi na. Mamaya. Kayo kung lulusong na kayo, pwede. Akin na, akamit ko muna. Dami ka na kayo. So yun. Akyat tayo ngayon. Kanino tong? Yes, man! Uy, putik pa yun. Woo!
Oh, nangyari sa'yo, Op. Kaya yung bag! Nakalimutan ko! Ari ko. Trabaho dito! So, akyat tayo guys. Magkinilas ka na kaya, Op. So guys, akyat tayo. Basahan na tayo guys. Ay gagi, nabasa yung ano rin lang. Basa din lang yung bag ko. Pwede yung pag-picture ko yan? Oo. Video picture. So ano natutunan namin? Yung rock formation. Overtake muna ako, madam. So buti na lang nagsinelas tayo. Dandan ka yan! So iniwan tayo ni Commander. Nauna na siya doon. Basa. Hindi ko alam. Talaga? Yung sa akin, basa. So sa sobrang pagprotekta niya, nabasa din lang. Protektahan niyan, kaya nahuli. Pero basa din lang yung bag po. Mangiyak-iyak na siya ngayon, no? So, pahirapan po ngayon. Siya pre-mag naman yung binibingwit. So yun, mamimingwit sila. So may mga tao din sa taas guys. Sana all nakapunta dun. So guys, dito meron ditong ano, postcard boat. So kung sakaling merong ano, nalulunod, merong kagad naka-standby dyan guys. So guys, meron tayong pamingwit dito. And ito yung pain niya guys. So bali, trinay namin mamingwit doon kaso mabato kaya hindi kami nakakuha. And balik muna kami doon sa cottage para kumain guys. So mamaya na lang guys. So ganito kaganda dito guys. Kita nyo naman guys. So guys, may mga nagpipictorial dito. Taga dito kayo? Sabi ko wag ka.
taga dito yung mga yan, kaya marurunong silang ano, lumakay. Tsaka sanay na sila sa umakyat oh. Sanay na sila umakyat oh. Nakikita na yung pet oh. Ayan. Oh. Backward. O backward yan. Ooh, damn. Two joints. Siyempre naman. Last na kalon guys oh. Last na kalon. Ano ba na ito? Ano, mga 3 hours ganun. Kaya nyo yun? Kaya nyo yun? Lakas ng alon. Ano ang pangalan mo? Jericho po. Jericho. Jericho ng Agno. Batang Agno. Magkakapatid kayo? Ano, magpipinsan ganun? O magkakaibigan lang? Kaibigan lang daw sila. So, ito yung ano nila guys. Itong kanilang libangan. Boom! Boom! Bye-bye. Grabe yung mga bata. Marunong silang lamangoy guys. Hindi ko lang na-video kanina guys. So, balik na tayo kay Commander. Naghihintay na siya. Galit na kasi siya guys. Yan na lang. So ayun, pingi kami pagkain. Mangwan. Saan pupunta sila, Clay? Doon, pinunta natin. Dami namin na walang isda. May naguli kayo? Oo. Andun may aquarium ko. Ngayon ko. Shokoy. Mukhang shokoy. Ang dami niyang nakunin. Malaki yung nakunin. So nakaset up na guys.